Ano ba ang pagbabago? Tanong na masasagot pag tumingin ka sa kahit saang sulok ng paligid mo, may pagbabago. Kahit sa mga taong lubos mong kilala at kasama, o sa mismong sarili mo pa nga, kitang-kitang may pagbabago, di ba? Marahil dahil sa pag-ikot ng mundo, anumang oras, minuto o segundo, isang proseso at parte sa buhay ng isang tao ang pagbabago. Kahit saan, kailan, sino, at kahit ano pa man, hindi mo matatakasan, ang pagbabago ay talagang iyong mararanasan. Bakit ba may pagbabago? Kailangan ba talaga nating magbago? Sabi ng iilan, kailangan nating magbago para sa kaunlaran. Sagot naman ng iba ay para sa kinabukasan. Pero paano naman ang kasalukuyan? Nakita naman natin na may biglang isang karamdaman ang bumalot sa mundo at nagdulot ng matinding takot at hirap sa maraming tao. Kung dati ay malaya kang nakakalabas na walang suot na face shield at mask, pero ngayon kailangan mo na nito bilang armas upang hindi ka agad mahawa ng nakakamatay na sakit sa labas. Nakakalungkot mang isipin, pero ito na ang kinakaharap natin at kailangan dapat nating sundin at gawin ang mga bagay na makakabuti para sa atin. Ngayon, saan ka tatakbo? Sino ang masasandalan mo sa mundong hindi ka na sigurado kung uunlad o may bukas pa ba ito? Ngayon, ang pagbabago. Buksan mo lang ang iyong puso at isipan, tanggapin at paniwalaan, hindi kanya pababayaan, ikaw ay kanyang tutulungan. Dahil siya, ang pagbabagong hindi nagbabago kailanman.